Kumain ka ng mais para mukha mo maging makinis. Anong magagawa? Laging natutulala lang. Mais. Miss, pwede bang pakis? Hoy, kumain ka ng mais para di matatag ka pag iniwan ka na yung ex. Hoy! Kumain ka ng mais kasi yung jowa mo sa iba na kumis. Hoy, kumain ka ng mais para mukha mo maging mabangis. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. Hoy, kumain ka ng mais para mukha mo maging arikis. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikita. Kailangan ko. Ikaw ang magbibigay ng food. Hoy! Kumain ka ng mais para hindi ka iwan ng jowa mo na nagtitiis sa mukha mo parang manyakis. Hoy, bumili ka ng mais para may libre kang kiss. Panahon nakita balak tanongin. May pag-asa ba ko bakit di ka sabihin? Sabihin mo ano ba ba? Hoy, kumain ka ng mais, edad ng mga babangis sa poblasyon ng Carles. Hoy! Kumain ka ng mais. Si Alintes na nagmamarites. Kaya anak niya nabuntis. Hoy, kumain ka ng mais para utak mo maging mabilis. Hoy, kumain ka ng mais para hindi ka mabagsak sa test. Hoy! Kumain ka ng mais para hindi ka ma-stress. Understand how much you really mean to me. I need you in my life, you're my necessity. Yeah. Hoy, kumain ka ng mais para mukha mo maging fresh. Hoy, kumain ka ng mais para hindi ka mabuntis. Maganda mo, the way you smile makes me high. Parang iba na to, iba na nadarama. Hoy! Kumain ka ng mais para hindi ka mahuli ang tatay mong pulis. Hoy, kumain ka ng mais para hindi ka maging malnourished. Hoy, kumain ka ng mais para sa akin ka lang kumis. Hoy! Kumain ka ng mais para hindi ka mahawaan ng tropa mo mukha manyakis. Hoy, kumain ka ng mais kasi yung tropa mo nagmamalinis na huli ng kanyang tatayang pulis na naglolo sa bahay ni Aling Tess.